Salt making in the Philippines is an ancient craft, stretching back long before the first colonial ships reached our shores. But for decades, this heritage was at risk. When the ASEAN law was passed in 1995, many traditional salt makers were pushed to the brink of failure. High compliance costs and a lack of training and modern support caused local production to drop, forcing many to leave their salt beds behind and search for other work. But the tide finally turned. On March 11, 2024, a new law, Republic Act 11985, was enacted to bring the currents back into the industry. And what we've witnessed since then is not only an increase of demand for artisanal salts, but some provinces and artisans bringing back traditions that had been on pause for too long. In the province of Antique, the momentum is already being felt. Here, the tradition of budbud still survives. It's a pre-colonial labor-intensive technique where seawater is filtered through sand and evaporated over fire in bamboo slats, resulting in a coarse, smoky, and earthy flavor. Despite the erratic climate, environmental and legal setbacks, the salt makers refuse to let the fire go out. To them, it's more than just a commodity, but a craft that has been sustained by their families for generations. Among them is Tatay Pepito, a man who has spent over 3 decades perfecting a process that is as much an art as it is a livelihood. He heads the local salt makers association. So dito, yung traditional na gawain ng taga rito, yung mag-asin talaga. Nag-aaral pa ako ng high school, may nag-asin doon sa amin. Kaya doon ako natuto ng pag-asin. Pag asawa ko, dumating ako rito, parang naginayang ako dahil wala rin akong magawa. Pangisda na lang. So naisipan kong mag-asin dahil may kunting nalalaman din ako doon. Nung dati, marami rin kami nito. Kanya-kanya kaming binta. Yung iba nga nilalako pa sa mga bundo, bukid, na gano'n. Tsaka yung dati, pag gumawa ka ng asin, yung mga pagkain ba, pinagpalit nila yan. Halimbawa, saging, kami, halimbawa nagtrabaho ka dyan na medyo gutom ka, siyempre kukuha ka para makapagmerinda ka. Ayun ang ginagawa natin. Bira na ngayon. Nakita ko kasi na yung kung mag-asin ka, malaki rin yung profit. Kasi makikita mo kung tamad ka, wala ka ring income. Kaya naisipan ko kung anong makakaya ko, ginagawa ko. Kaya lang, yung pag-asin mo, hindi ka kaagad makapira Para bang stock mo muna. Investment ka. 1 kilo, 1.5. Sa akin, sa loob ng 4 na, halimbawa, ilagay natin 4 na araw. Kung mapuno ko yun ng, halimbawa, 3 rolyo, ilagay ko 3 sako rin. Kung minsan maganda rin, kung minsan tumal din. Tatay Pepito's process begins with seawater scattered across beds of sand where the sun slowly draws out its salt. After several days, the hardened sand is gathered and placed into a traditional filtering device called salimbuwag, made from clay or, in their case, cementing it to prolong its usage, which has proven to be more durable and sustainable. They repeatedly pour and filter the water until it becomes clear. This brine is then transferred into plastic-lined beds, which have become a more affordable alternative to bamboo slats. Then it rests under the open sky. As the days pass, the sun and wind slowly evaporate the water, leaving behind crystals of salt. In time, what began as seawater now becomes the harvest. For Tatay Pepito, there's no need for clamor or attention. Locals in their community seek him out directly, and his salt has become a staple for nearby restaurants. Ngayon, medyo dumami na kaming
nag-aasin dito sa buong bayan ng Antique. Siyempre, yun nga sa demand na kulang nga yung asin. Ibig sabihin ng government na palawakin ang asin dito sa Antique na para hindi na bumili doon sa ibang bayan. Yun yung ang purpose nun. Sa part ko naman ngayon, may isang bayan pa ko rito na nagre-request nga sa akin, yung sa bayan na pinanggalingan ko na kung pwede, turuan ko sila ng mag-asin. Kaya share ko. Dahil gusto ko ring umangat yung buhay ng isang tao sa pag-aasin din dahil malaking tulong na nakita ko. Madali sila matuto kasi yung mga tulad ng mga anak namin. So, tapos tumutulong yan. Tapos yung iba naman na pumupunta dito, tinitingnan nila kung paano kami magawa ng asin. Sa alam nila na galing Amparo yung asin na sapat na. Saka malinis ang paggawa namin eh. Nakita nila yung paano magproseso ng asin. May tiwala sila. Kasi marami rin nag-asin doon sa ang bayan na umuunlad rin. Ina-adapt lang ng iba. Kasi nakikita nila na mas maganda yun eh. Maligaya ka rin pag nakita mong umasinso sila. Ganun ang kwan ko ang sa aking isip. Hindi ako maramot kahit sino. Gusto ko ng lahat ng tao umasinso eh. Kaya lang ang kwan kasi yung iba ayaw kasi trabahoso talaga itong asin eh. Kung wala kang patient dito, wala eh. Ako bilang presidente nga, medyo nahirapan din ako dahil yung nag-asin, hindi yung mga bata, hindi yung may mga matatanda na. Kasi yung mga bata parang wala ba silang hilig. Kaya yun ang problema namin na paano kung hindi na namin kaya. Dapat marunong kayo, kahit nag-aaral kayo, para kahit may trabaho ka, alang araw, yung asin mo hindi yung makalimutan kasi dyan kami lumaki. Grateful for the support of the Department of Trade and Industry for the practice of salt making, Tatay Pepito recognizes his role in this new chapter. He knows he must lead by example, showing his fellow salt makers that they can honor their heritage while also adapting to some modern improvements needed to thrive. Dati kasi, kanya-kanya lang kami. Ngayon, pumasok yung Baypar noong 2022. So nakita nila doon na kulang ang asin doon sa Pilipinas eh. Kaya napag-isipan ng Baypar na mag-form ng association para supplyan yung mag-asin. Kaya doon nabuo ang aming asosasyon na Patnongon Salt Makers Association. Ganito, nagmi-meeting kami kung paano pa namin paunlarin yung pag-asin dito sa Patnongon. With the support of the Department of Trade and Industry, a more modern system has been introduced. By storing salt water and heating using the equipment they provided, salt makers can continue their work even when the weather is not in their favor. Yung nakita ko lang yung plastic. Diyan sa katabi namin may plastic. Yung sa yun yata ng BIPAR, parang project. Tapos sabi na ng asawa ko, subukan natin naman yung plastic. Tapos gumawa kami ng plastic. Kami gusto namin iba-iba. Kasi kung tag-init, dito kami sa bamboo, saka sa plastic. Tapos kung tag-ulan naman, nagluluto kami ng asin. At least tuloy-tuloy yung income. 25 na kami lahat. Dati 15 kami, so nagdagdag dahil may willing din sila. Sa Baypar, yung mga gamit, marami yung gaya ng motor. Yung dati kasi mano-mano kami, malaki rin tinulong ng Baypar dahil lalong gumaan ang aming trabaho. Hindi gaya noon na mano-mano kami. Sa tulong nila, bigyan kami ng motor. Tapos pag may motor kami, mas ang trabaho namin, mas madali. Hindi tulad noon na kami mismo magbasa, kukuha kami doon ng tubig. Tapos buhat-buhat namin yung kawayan na mahaba na yan. Bayong tawag sa amin yun eh. Yun, pinabasa talaga namin yun. Ngayon, motor na, mas madali. Yung asin namin dito, pag nilagay mo siya sa ulam, madali siyang matunaw. Hindi gaya sa iba na kung minsan, maalat yung pan mo dahil haluin mo pa o pabayaan mo muna. Dito, paglagay mo, mga few seconds lang, tunaw na kaagad siya. Kaya malasahan mo kaagad siya. Talagang pag sabi mo budbod,
alam na nila na galing Patnungon o dito yan sa Amparo na asin. Talagang mabili siya talaga. Mas iba talaga ang lasa ng asin ng Patnungon. Ang isa kong anak, dahil sa tulong ng asin, isa kong anak, isang teacher, tsaka isang seaman. Sa ngayon, pinapatigil na kami ng mga anak ko. Kasi ang sabi nila, kami naman ang magkuhan sa inyo. Kaya lang, hindi ko rin maiwanan dahil number one, ako ang inirang nilang presidente. Kahit sino-sino, pumupunta sa akin. Nahiya naman ako, titigil ako, tapos may pupunta. Anong pekita ko? Di ba? Yun ang ginagampanan ko lang bilang isang presidente. Na kahit sino man dito, may pupunta ng Tagala Union rito, okay lang sa akin. Mas gusto ko may asin kasi yung minsan pinapawisan ka. Maganda yung pakiramdam mo na may pawis ka. Parang gaan ng katawan pag may mapapawisan ka sa trabaho mo. Kahit babae ako, tagang awak-awak ko yung bayong eh. Tagabuhat talaga ako, tagabuhat ng buhangin. Lahat yan, nagawa ko yan. Hasta na mag-asawa ako, kaming mag-asawa, nag-aasin din hanggang ngayon. Simulang maliit hanggang lumaki, hasta mag-asawa, ganun pa rin, gumagawa pa rin ng asin. Minsan ginagawa ko, pag may pera, hindi namin yan pinapalabas yung asin muna. Pag malaki alon, may bagyo, yun, kahit paano, magpalabas ako ng 2 sako o 3 sako. Ang kinanglanan ng mga kailangan ng mga anak ko sa school, sa loob ng bahay, doon na sa asin ko na kinukuha yun. Sa lahat ng asin dito sa Patnungon, sa Amparo talaga yung maganda yung asin. Kasi malinis ang asin dito sa proseso. Proud ako kasi malaking tulong yun sa mga magulang ko sa pagpalaki sa amin. Ayun ang hanap buhay nila eh. Tapos paglaki ko, yun rin yung ginawa rin namin. Kasi kami hanggang high school lang. Tapos sa asin kami nagpapaaral sa mga anak namin. Dati nagbibinta pa ako na hindi pa ako nag-stroke dati. Gusto ko magtinda-tinda. 1 taon na nakalipas. Noong December, 1 taon na ngayong December. Mas maganda talaga may trabaho ka kasi pag nakaupo ka lang. Parang lumalabas nga yung sakit mo kung nakaupo ka lang eh. Ako, proud ako dahil habang tumatagal, patapos ko yung mga anak ko, doon ako na-proud dahil sila ang aking inspirasyon ba. Kung paano gumanda ang buhay nila, balang araw na wala na kami. Yun ang kuhan ko doon. Yun ang aking isang bagay na kung wala kami, wala na akong alalanin. Kasi maganda ng buhay nila eh, dahil lang sa pag-asin na yun. Sometimes we look for grand, complex solutions to change the narrative. But here, they have proven that the real answer is much simpler. Give our heirloom products the value and respect they've always deserved by seeking them out and using them. When a person's livelihood is treated with dignity and a community bands together for common good, real change is set in motion. And in this humble town, salt becomes something more than just an anchor to the past. It blossoms into a living legacy, a livelihood they can always return to, and a gift they can proudly pass on to future generations.